guys! Good morning. Good morning. Good morning na. Good morning pa. Kasi 10 ano lang. And so, today is Holy Friday. Holy Friday ngayon, no? At, again, nasa ECQ pa tayo. Nung nakaraan ganito din, ECQ din tayo. Ay, ang buhay. Pero, okay lang yun. Ang mahalaga, okay tayong lahat at wala tayong mga sakit. Kaya kahit sa bahay lang tayo, okay na yun, it's a blessing kasi na healthy tayo. Ayan. At, yun, huwag natin kakalimutan na magdasal palagi as in. Sobrang kailangan ng mundo natin yun. Pag sabay-sabay tayo magdadasal, alam ko, powerful yun at nangyayari yung mga wishes natin, yung mga desire ng puso natin. Ilapit lang natin kay Lord. Ayun, so, as you can see nga sa title natin, 'di ba? Tsaka sa thumbnail natin, ayun ang pag-uusapan natin. Ayun ang sabihin. Ayun yung i-share ko sa inyo. Kasi natutunan ko rin siya. Parang, na-discover ko lang siya while uploading my video. Yung last video na in-upload ko, na yung reaction ko dun sa Paubaya, music video ni Moira. So, ayun. So, mamaya, i-share ko sa inyo kasi meron muna akong mga bagay na gagawin. Parang isasama ko kayo sa bagay na yun. Ayan, so, ngayon muna ay maglinis muna tayo ng ating kwarto. Ay, wait. I'm gonna set up the camera. Ayan, tingnan nyo naman. Diba ang gulo? Ang gulo niya kasi init. So, maglilinis lang muna ako ng aking kwarto. Okay. Tapos, sasama ko kayo sa mga gagawin. Okay? Ayan, natapos na. Ay, sige man. Ayan. So, yan. Malinis na siya. Ayan yung mga shoeses ko. Shoeses. Tapos, na. Diba? Pa natin to. Yan. Malinis na siya. Ayan, malinis na siya mga besh. So, yan. I'm wearing the Eric Santos shirt. Eric yan. Ayan, so, tapos na tayo maglinis ng kwarto. Saglit-saglit lang talaga. Madali na maglinis ng kwarto. Nilinis ko na. And then, ang gagawin naman natin ngayon ay mag-prepare tayo. Punta tayo dun sa lalabas ako. Lalabas ako kasi ayan. Lalabas ako kasi magpapakain tayo ng isda. Okay? Sasama ko kayo doon. Okay. So, yun. Guys, ito yung pagkain ng isda. Papakainin natin siya lang ngayon. Kasi hindi sila nakakain. Hi, fishy! Fish, ang nakalagay dito ay 1 scoop only. Papakainin natin sila. Pero, not 1 scoop lang, ha? Kasi, kawawa naman.
natin sila. So, papakainin natin sila. Lagyan natin dito. Ayan na. So, 1 scoop. Tapos, dagdagan natin ng kalahati. Ayan. Ang dami nila. Ayan o. Makain na sila. Kasi hanggang mamaya nila yan. Kasi bukas ulit. Okay? Ayan. So, guys. Ayan. Ayan yung mga halaman ko. Pinupuntahan ko dito para diligan. Ayan. Galing pa pala itong... Ako na naman nandito. Galing ito ng Laguna. So, hiningi ko to doon sa... Kasi pumunta kami sa Garden Buffet sa Laguna. Tapos hiningi ko to doon kay Tito Mark. Ayan. Ang ganda niya. Ang tawag dito ay Mayana. Mayana. Lapit lang. Gamit ko kayo. Ayan. So, ayan, wait lang, set up natin. Ayan, so ito Mayana. Ito yung, ito maganda itsura kasi may pink. May pink sa gitna. Ito maganda rin kasi parang anyway, lahat naman sila maganda. Tapos meron dito na, ito, darker yung pink niya. Tapos meron dito pa, baby pink. Ito, oh. Ayan. Ito, baby pink. Pero na nga, malago-lago na nga siya, oh. As in, tinanim ko yan. Hindi pa dito kadami. Tapos ngayon, madami na sila. Tapos meron dito, ito kinuha na nga dito si Teacher Lynn. Si Teacher Lynn yan, nilipat niya dito, oh. Ang galing kasi tumubo din. Pinutol niya lang dun sa isa kong dark pink. Tapos inilipat niya dito. Tumubo. Ayan na, oh, Teacher Lilia. Ayan na, tumubo na siya. Tapos yun lang naman. Hindi naman sila madaling. Hindi naman sila mahirap buhayin yung mga yung mga Mayana, hindi naman mahirap buhayin kasi putol lang siya kahit walang ugat, tapos itatanim mo lang siya. Tsaka siguro depende sa mga kamay ng nagtatanim. So, ako kasi sanay naman kasi nga lumaki tayo sa bundok. Farmer. Ayan. So yun. Ayan siya lang. Didiligan natin. Tapos, meron pa naman dito mga ibang mga lamanan. Ayan o. Ayan, mga tanim din niya ni Mother. Renchi yung iba. Tapos yung iba, mga tanim din nila Ate Lani. Ayan. Ito maganda rin to o. Ayan o. Ganda rin yan. Maganda rin. Pati ito kasi parang hanging plants. Siya. Ganda. Parang akala mo seaweeds. No? Ayan. Tapos, ayan yung aking mga Mayana. Sabi ko nga bilang na bilang ko yan eh. Kasi may na-deads na 2 puno. Ayan, tsaka yan. Tapos meron din ako ditong tinanim na sili. Ayan, sili. Na labuyo. Tapos, ayan, luya. Yun. Diba? Magtatanim tayo. Magtatanim pa tayo dito na. Ay, meron pala ako dito. Ayan. Avocado! Avocado pa yan. Tinanim ko yan siya. Para 2 yan sila. Yung isa, nilipat ko sa likodan. Sa likod na. Itong isa, hindi ko malipat. Kasi parang hindi maganda yung lupa sa likod. Kasi nilipat ko dun sa likod, ay hindi gaanong, parang mabagal lumaki. Pero getting stronger naman siya. Parang hindi tulad dito na tinanim mo yun. Laging may bagong dahon. Kumbaga may muos mong na dahon. Yung doon sa kabila, bilang na bilang mo yung dahon. As in. So, let's do the... sorry.
Ayan. So, makikita niyo kung saan ako, no? Bisita ko lang yung mga tanim. Diba? So, maganda rin yung may tanim. Kasi, ano yun? Ito nga, oh. Ang dami nga ng mga sanga-sanga. Ito kasi pag nagsanga, tapos kung gusto mo magtanim, tutulog ka lang sa kanya, tapos tutusok mo lang sa tutubo siya. Pero, meron akong tinanim dito na hindi talaga siya tumubo. Nakita ko sa inyo. Ito nakita ko na pala sa inyo kanina. Ayan. Yung lang dito, ito siya. Ito siya, oh. Siguro naputol ito. Ayan. Pero try natin itanim ulit. Sana mabuhay siya. Kasi diputol lang naman ito eh. Kaso lang hindi ko alam kung bakit siya ganyan. Pati itong nandito, nasira siya. Naputol din siya, ayan oh. So, dalawa dito yung wala. Ibilang ko to kung ilang puno ito eh. So, ngayon yung buhay. Meron tayo ay isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam, sampu, 11. Labing dalawa, 12. Dapat 14 eh, kasi 12, 13, 14. Wala, na-deads yung dalawa. Hindi ko alam kung bakit sila na-deads. Yung isa ang isa pala naapakan. Apakan yung isa, naapakan daw, sabi sa akin, naapakan daw. Ano naman yung ating gagawin dito? So yan, napakain ko na yung fish. Diligan ko na din yung laman. Yung the rest naman kasi, anyway, bagong dilig na siya. Nadiligan naman siya kasi mga basa-basa yung mga kasi nadidiligan naman ni Mr. Guard. Nandito, nadidiligan naman. Pero, syempre, inaalala ko naman syempre. Pinupuntahan ka. So, yun. So, ayun lang naman. Tapos, balik na tayo sa bahay. Hi. Sa bahay na pala ako kanina pa. Bale, magsasampay muna ako ngayon ng mga nilabang ko. Oo. Saka, ito. Naglaba kasi ako kanina pagkagising. Pagkatapos ko mag-almusal, naglaba ako. Tapos, diba, ayun ang nangyari. So, magsasampay muna ako ng aking mga nilabhan, ha? At punta na tayo dun sa ating pag-uusapan, ha? Okay, so magsasampay muna ako. Sa time-lapse ko na lang kayo, okay? Guys, so nandito na tayo ngayon dun sa sinasabi ko sa inyo na pamamaraan para makita natin. So, yun yung pinaka-desktop ko. Pinaka-ano sa laptop. Tapos, punta tayo syempre sa Google Chrome syempre. Tapos, puntahan natin yung ating masyadong expose yung mga friendship ko. No? Ayan. Wait lang, nag-loading ta. So, tayo sa YouTube.
And then, so yan yung mga aking mga kadalasang pinapanood, no? Tapos, punta tayo syempre dito sa ating, ayan, dito sa ating profile pic. Tapos, puntahan natin dito yung YouTube Studio. Sa YouTube Studio po, yan din naman makikita yung channel dashboard natin, yung mga, kung ilan yung ating mga watch hours, ganyan, views. Ayun yung aking, yung aking huling video na nilagay ay itong, ayun nga, yung Reacting to Mera de la Torre Paubaya MB. So, as of now po, 784 po yung aking subscriber. Maraming salamat po sa mga nag-subscribe at patuloy po kayo magsusubscribe. Support niyo po yung channel ko. Maraming salamat po. Ayan. So, ayun nga, paano nga ba natin may iwasan copyright claim yung ating video? So, 'di ba, pag nag-upload tayo, for example, 'di ba nakapunta na tayo diyan sa ating YouTube channel, sa ating dashboard, sa ating YouTube creator. Punta tayo sa halimbawa mag-upload. Halimbawa mag-upload tayo. Create. Punta tayo sa create. And then, upload videos. Pag nag-upload tayo ng videos, kasi, diba dito sa laptop, mas madalas kasi, pag nag-upload ako, ay dito lang ako sa aking cellphone, which is very, kasi, mo yun, madali gawin, kasi nga, dala-dala mo lang, very handy. So, select file, open natin. Ayan. So, di ba nakalagay dyan, ayan, meron ditong, unang-una, details, video elements, checks, and the visibility. So, dito sa details, syempre, alam natin ito, ilalagay natin dyan, yung ating mga yung ating mga descriptions, tapos, ito ba ay para sa mga, ito ba ay pwede sa mga bata o hindi pwede sa bata? Merong mga, alam mo yun, yung mga not registration, parang ganyan. Kung ginawa mo siya para, ayun, yun, sa siya ilagay dyan. And then, dito ka pupunta, magne-next ka. Para naman dito sa video elements naman. Sa video elements naman, you can complete the steps after the standard definition. Version of your video has been processed. Puro pa process. Then while you wait, you can close the nasabing ganyan. And then, pinakalagay din dito tayo punta tayo sa checks. This is the very important part of uploading the video. Ayan. So, antayin natin to. Kasi ang sabi dito, well, check your video for any copyright issues that may restrict its visibility. You'll have the opportunity to fix any issues before publishing your video. Ayun yung sinasabi. So, kailangan pag nag-upload tayo, lagi natin titingnan to. After halimbawa, di ba, ayan, antayin natin. Tapos, hanggang sa sabihin na ni YouTube na wala namang na-found na issue or wala namang na-found na copyright. So, lagi natin tong bigyang pansin yung pag-check. Kasi, para hindi po ma-copyright yung ating video, di ba? Kasi sayang naman yung effort. And then, pag halimbawa, mayroon nga, naglumabas nga dito na mayroon nga copyright claim, so you can edit the video. So, sobrang hirap din talaga, di ba, yung ang paggawa ng, ng video kasi, di ba? Kasi, mahirap din, kasi baka mamaya, maano yung channel, di ba? Baka tuluyang mawala yung channel. So, kailangan natin i-check. So, yun lang. Ayun yung kailangan natin gawin para hindi tayo ma-copyright. And then, dito yung visibility, of course, kung i-publish mo ba o ganyan. So, ito, dahil hindi naman natin ito maipopost, kaya example ko lang ito. So, ito naman ito kailangan kasi meron na ako nito. I-delete natin to. More action. Ito, cancel upload. Cancel upload. Ayan. Paano naman natin matatanggal kung meron nga tayong copyright claim? Diba? So, dito meron akong copyright claim dito sa aking healthy. Medyo mahirap yung galawin yung laptop ko. Sobrang hirap. Dito sa aking healthy fried rice. Meron akong copyright claim. Ay, nakikita nyo. Tapos, nakikita nyo yan, copyright claim. So, tingnan natin yung details. Check mo tong details. And then, lalabas dyan kung ano yung na-copyright. Kasi, ayan. So, yung na-copyright dito sa akin is between 1:52 minutes to 2:52. Ayun siya. So, meron dito mga sinasabing select action kung ano yung gusto mong gawin. Meron ditong trim out, replay song, or mute song. Ayan. So, ibig sabihin, hindi lahat ng nilalagay natin music, kahit nalagyan din naman natin ng, ano ba yun? Yung di ba nilalagyan ng no copyright infringement intended,
kahit ilagay natin ng ganyan, hindi pa rin siya, hindi pa rin siya yung ano, yung na ibig sabihin hindi ka makaka-copyright. So yun. So pwede natin i-trim out yung segment na yon or replace natin yung song or i-mute na lang natin yung song. So yun. Mute ko yung song. Ayun lang. Yun lang, mute natin yung song. Para mawala yung ating copyright claim. Ayan. Para, alam mo yun, safe yung ating video. So, ayun lang. So, ayun lang guys yung ituturo ko sa inyo today. Yun din yung aking na-discover, no? Kasi mas madalas kasi ako nag-upload through cellphone. Tsaka, yun, kaya napansin ko madami akong 10, siguro 10 yung aking copyright claim, which is ang sabi naman ay hindi naman daw siya makakaapekto sa channel ko, which is kailangan ko lang gawan ng aksyon. Kailangan ko lang siyang tanggalin yung mga na-copyright, yung mga kanta na na-insert ko. So, sobrang, ayun, mag-ingat tayo sa mga videos din na ina-upload natin. Kailangan, unique yung tayo, yung wala tayong kasi sayang naman kung madi-delete kasi 'di ba yung YouTube channel kasi ay ang YouTube channel kasi ay para din siyang e-diary na kung ano yung nangyayari sa buhay mo, pwede mo siyang i-post doon at if ever tumanda ka, kung andyan pa rin si YouTube, at alam mo yon, kung ano yung mga ginagawa mo na ano mo siya, na save mo siya, 'di ba? Tapos papanoorin mo na ng pagtanda mo, ganyan pala yung ginawa mo nung panahon na yun. Yung mga gano'n, 'di ba? Magandang balikan. So, that's it for today's video, guys. So, maraming salamat sa panonood. At thank you sa mga subscribers na subscribe. At sa mga hindi pa nang subscribe, please do subscribe. Maraming salamat po. At mag-ingat po tayong lahat dahil po, alam niyo na po, di ba? Yung COVID-19 ay sobrang palala. So, wag na natin palalain pa. So, stay home, stay healthy, at mag-pray po tayo palagi. So, maraming salamat ulit sa inyong panonood. At be good. Bye! See you on my next vlog.